Hey folks! Welcome back to the vlog. This is El of Digital Media PH. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang mga dapat tandaan bago tayo mag-avail ng GGives. Alam naman natin na yung GGives ay isang feature ngayon, no? Bagong feature ni GCash para sa kanyang mga users. No? Bagong-bago pa po ito at maraming mga GCash users talaga na nagsisearch nito sa YouTube, nagsisearch sa Google at gusto nilang malaman kung ano itong GCash GGives. So, itong GCash GGives, ito po yung third loan feature ni GCash. Una-una po yung GCredits, pangalawa po yung G-loan, at lately, itong GGives ay pinasok na rin nila ni GCash para po sa kanilang mga users or subscribers. At yun nga po ay meron pong unique feature si GGives na wala doon sa dalawa. Alright, so meron po tayong video dyan na makikita nyo dito sa ating card sa upper right corner ng inyong mga screen. Paki-check lang po yung ating ginawang video tungkol sa differences ng tatlong ito. Alright, so ngayon, tatalakayin natin yung mga dapat tandaan bago tayo ay mag-avail ng GGives. Alam nyo naman guys na marami sa atin ang gusto talaga ng utang. No? Usapang utangan naman tayo dito sa GCash. Ang GGives ay ito po yung installment feature ni GCash. Ibig sabihin po, makakapag-avail po tayo ng loan kay GCash through installment. Kasi yung GCredit last time, hindi po siya pwedeng installment. It is only one payment. So, ibig sabihin pag nangutang ka, this time or today, after 1 month, saka mo siya babayaran ng buo. Pero itong si GGives ay meron ngang installment basis o may mga terms na from 3 up to 12 months yung installment. So, tatalakayin natin yung mga dapat nating tandaan, right? So, ito yung mga fast facts ng GGives. Una-una po yung availment. So, paano po tayo makaka-avail niyan? So, si GCash ay meron siyang certain criteria na binabasihan para po bigay sa kanyang mga users yung mga features na dinadagdag nila sa kanilang services. Ano? So, para po maka-avail ng GCash GGives, ito po yung tandaan natin. Only one transaction lang po yan. So, ibig sabihin po, pag nag-avail po kayo ng GCash GGives, once nyo lang siya magagamit until na ma-fully paid nyo yung utang na yan or yung loan na yan. So, ito ay mag-a-apply lang po sa isang merchant at a time. So, ibig sabihin, you have to pay first your loan or your GGive installments before you can use or you can avail another GGives installment. So, ibig sabihin, pag nag-loan ka today, and then kinuha mo ng term is 3 months, after 3 months ka pa ulit makakapag-avail nitong installment ni GCash. Right? Kung 6 months naman, ay after 6 months ka pa pwedeng maka-avail unless you make the installment maturity ahead of time. Which is, hindi ko lang alam kung pwede kang mag-advance payment. Pero siguro, pwede naman mag-advance payment doon sa GGives. Like the GCredits, pwede kang mag-advance doon. Ibig sabihin, before the due date, pwede mong bayaran yung inyong utang. So, yun po yung pag-a-avail. So, once mabayaran mo na yung inutang mo kay GGives, pwede ka na ulit makapang-utang. But it is only one transaction at a time at one merchant at a time. Next, yung loan amount. Magkano naman po yung ating pwedeng ma-loan doon sa GGives? So, tandaan lang po guys na meron lang mga certain merchant binibigay or partner si GCash na pwede kang mag-avail ng loan doon gamit ang GCash GGives installment. So, magkano po yung pwede nating i-loan? Ito po ay 5,000 pesos up to 30,000 pesos po. Depende po sa inyong eligibility. So, depende po yun sa inyong score, sa G-score nyo kung kayo ay mabibigyan ng up to 30,000 pesos. But at least, the minimum po is 5,000 pesos. Yung sa akin kasi nakaraan, binigyan ako ng 25,000 credit limit. But then, after few days, chinek ko yung aking account. They gave me
18,000 credit limit. And then, ngayon naman, nito lang, nakita ko naman na 25,000 yung binigay nila. So, depende po yun sa inyong credit score na binibigay ni GCash sa mga users nila na gumagamit ng kanilang services. Like for example, nag-cash in ka or nag-G-save ka or nag-invest ka doon sa GCash. So, depende po sa inyong transaction sa GCash yung inyong G-scores. So, doon binabasihan din ni GGives yung kanyang amount na pwede nyong makuha or ma-loan using the GCash GGives. Okay? So, maximum po ay 30,000 as of this time. Ano naman yung mga installment terms? So, ito nga, ang feature ni GCash GGives ay para po ito sa mga installment, but it is very limited to some merchants lang po. Hindi lahat-lahat na merchants sa ngayon ay pwede kang mag-installment ng using your GGives. Alright? So, ano po yung mga terms? Meron silang 3 months, 6 months, at saka 12 months terms. Okay? So, minimum po is 3 months. So, dito tayo sa interest rate. Magkano nga ba yung interest rate? Ano? So, sa interest rate po, meron siyang 0% to 4.99% or 5%. So, hindi ko lang sure kung magkano or paano natin makukuha yung interest rate na 0. Kasi kapag mag-loan ka doon ng 3 months, meron na siyang certain interest rate kasi 3 months. So, yun po yan. So, depende rin po doon sa inyong score. Siguro, mas mataas yung G-score mo, mas mababa yung interest rate kasi parang trusted ka ni GCash na talagang good payer ka. So, kaya mababa yung inyong interest rate kagaya ng sa G-loan. Okay, kinumpute ko na ito yung sa G-loan ko. Mas mababa yung interest rate na binibigay nila kung mas mataas yung inyong G-scores. Alright? So, mas mababa yung G-score mo, mas mataas rin yung interest rate. Kasi po, yung G-score nyo ay doon babasihan ni GCash na talagang naggumagamit ka sa mga services nila. Like G-invest, meron kang G-save, or nagka-cash in ka o nagsisend ka ng money. Kaya talagang doon sila kumukuha ng basis para po bigyan ka ng mas mababa or mas mataas na interest rate. Right? So, yun po yung interest rate ni GGives sa installment niya. Okay? Depende po sa eligibility and duration ng inyong gives or ng inyong loan or installment yung interest. So, next, about sa down payment. Okay? So, good news po para sa mga gustong mag-avail nitong installment ni GCash through GCash GGives, no? Sa ngayon po ay meron siyang 0% down payment. Okay? So, ibig sabihin, pag nag-purchase ka ng 5,000 ngayon at gusto mong bayaran ito ng GGives, ay wala kang babayarang down payment. It is a straight installment payment. Right? So, babayaran mo siya after a month or kung kailan yung due date mo. So, doon ka pa magbabayad ng inyong installment. So, 0% po siya. Pero guys, it is only limited time. Kaya kung mga may plano ka ng magkumuha ng mga kung anong gusto mo dyan, no? For a limited time lang po yung 0% down payment ni GGives. Kaya bilisan nyo na guys kung gusto nyo mag-avail nito. Limited time lang ito at hindi natin alam kung kailan babawiin ni GCash yung or ni GGives yung down payment, 0% down payment na yan. Okay? So, kung gusto nyo, ngayon na, gawin nyo na. But, make sure na yung kukunin nyo na mga gamit or gusto nyong i-avail nito sa GGives ay yung mga important lang. Right? Kasi meron siyang interest. Hindi siya free at all. What about the processing fee? Alright? So, sa processing fee, doon sa G-loan, meron siyang 3% processing fee. Dito naman sa GGives, meron siyang 0% processing fee at ulit, it is limited time. Hindi siya forever. So, walang forever sa GGives, no? So, meron siyang processing fee. In the future, we don't know how much. Siguro mga 3% or 5%, no? But as of this time, it is free. So, it is limited time again. If you want to avail this, now you can get or you avail this already. Okay? Baka mamaya o bukas o next week, wala na ito. Okay, pagdating naman sa penalties, of course, pag sinabi nating mga installment or loan,
pag hindi natin nabayaran yan on time at its due, no? Due date, ay magkakaroon talaga tayo ng penalties. So, magkano nga ba ang penalty ni GGives installment? Meron siyang fixed amount na 100 pesos. So, fixed yan. Ibig sabihin, magkano man yung utang mo o utangin mo, at least 5,000 pala guys, yung pwede mong mai-apply ito. Okay? So, hindi ka pwedeng mag-avail ng GGives ng less than 5,000 yung bibilhin mo. Kailangan 5,000 pataas hanggang sa 25 or maximum ng inyong credit limit. So, meron siyang fixed amount na 100 pesos plus 0.15% of outstanding balance that will be charged to you a day after your due date. For example, yung due date mo is January 1. Hindi ka nakapagbayad ng January 1, so kinabukasan yan, pag dating ng 1 or January 2, meron ka na agad na penalty na 100 pesos plus 0.15% of your outstanding balance. Okay? So, take note guys, yung nyo po, yung penalty nyo po ay kino-compute po yun daily. Alright? Daily po siya, hindi monthly ha. Daily po yung 0.15% na penalty. So, kailangan yung bayaran agad yung inyong outstanding balance, no? Okay? So, yun po yung sa penalty. Next naman ay ang accepted payment. So, ano po yung accepted payment? Yung sa GCredit kasi, pwede mong gamitin yun, pwede mong ibayad yun sa mga merchant nila online. Itong si GGives, hindi po siya pwedeng gamitin para sa pagbayad ng online. So, it is scan to pay lang po siya talaga. So, ibig sabihin, kailangan mong iscan yung code ng isang merchant bago mo magamit itong GGives. So, hindi siya pwedeng online kasi nga, scan to pay mo lang siya as of this time. I don't know kung pwede ito in the future na pwedeng online. Pero as of this time, it is only offline. Ano naman ang advantage nito over GCredit? Okay? So, ang advantage niya guys is installment. Si GCredit, hindi po siya installment. One-time po payment si GCredit. Si GGives, installment siya. Alright? Kaya medyo halimbawa, 5,000 yung utangin mo, i-divide mo yan kung ilang months or ano yung term na gusto mo. 3 months ba siya, 6 months, or 12 months. So, mas magaan yung babayaran mo monthly kung i-installment mo. Pero, pag tinotal mo yung payment mo, meron na siyang interest. Halimbawa, kung 3 months, ang total interest na babayaran mo is 15%. So, malaki-laki din yung 15%. Pero kung wala ka pang pambayad sa isang bagsakan lang, so okay na rin yun. Okay? So, ito po yung advantage ni GGives over GCredit. Ano pa? It's long-term. Okay? Si GCredit is only one month, but si GGives is long-term. Up to 12 months to pay. Alright? Okay. Advantage of GCredit, it's online and offline. So, si GCredit naman, pwede mo siyang gamitin online or offline. So, ibig sabihin, pag nag-purchase ka ng kung ano online, pwede mo siyang gamitin as a payment o pwede mong piliin as a payment, parang credit card siya, parang virtual credit card siya. Right? So, si GGives, hindi siya pwedeng online. It's offline only. So, paano naman siya gagamitin? So, ganito po ang paggamit ng GGives. So, upon check out with GCash sa chosen merchant. For example, sa SM. Sasabihin mo sa teller na, okay, meron po ba kayong GCash? Or pwede bang gamitin ng GCash para sa ano? Or mag-scan kayo para sa payment, right? So, pag sinabi ni teller na meron sila, okay, so go. Isa-scan nyo yung kanilang QR code. So, ang minimum purchase pala nito is 5,000 at meron kang dapat na high score and eligibility to GGives requirements are required to avail. So, yun po mga kaibigan. So, makikita mo yun after kayo mag-scan ng kanilang QR code, makikita mo yun yung GCash balance mo, GCredit, kung meron kang GCredit, at yung GGives credit line mo. So, makikita mo yung balance mo doon at pipiliin mo yung GGives. Take note ha, piliin natin yung GGives as a source of fund. After that, piliin ang inyong gustong terms. So, pwedeng 12 months, pwedeng 6 months, at ang 3 months. So, pipiliin lang po ang payment terms at i-confirm. So, as of this time, wala pang down payment and processing fee. Okay? Pagka okay na kayo doon sa terms, next.
Okay, and then preview your payment, or you have to click the agree. You have to agree to the disclosure, okay, statement, and then click the payment. Now, for this example, I got this screenshot from gcashresource.com. Umutang siya ng 5,000 pesos at meron siyang down payment na 0 at ang kanyang interest rate is 2.99% for 12 months. So, kung i-divide natin yan, 5,500 times yung interest rate niya, 2.99% yung kanyang interest rate. Interest niya na babayaran monthly for the amount of 5,000 pesos is 164.45 pesos. Ita times natin sa 12 months. So, ang total niya is 1,973.4. So, ito po yun, 1,973.4 pesos for 12 months. Ngayon, dadagdag natin siya sa principal amount na 5,500. That's why the total here is 7,473.40. Yun po yung sa 12 months. Ngayon, di-divide natin siya in 12 months. Kaya yung loan amount niya na 5,500 pesos ay magbabayad siya ng 622.78 pesos per month for 12 months. So, yun po yung kanyang babayaran monthly, including na sa interest, right? Ang down payment niya is no down payment, and then processing fee it's 0 at this time. So, trivia nga po pala guys, bago tayo mag-close itong video na to, it's a long video, no? Meron palang GGive coin. Okay, dito sa coin market cap. But I don't know if how to avail this one, if it is already sa mga Binance or other cryptocurrencies na app or company, like for example sa Coins.ph, So, hindi natin alam kung meron na siya. Pero, meron palang GGive na coin. Okay? So, anyway, that's all for today. And thank you so much for watching. And please, if you like this video, please give me a thumbs up and leave your comment down below for the next, winner in our next video. Please leave your comment and participate in our promo. So, pipili ulit tayo ng mga winners, 3 winners ulit for our next video. And please don't forget to subscribe to this channel and click the notification bell para po ma-notify kayo for our next upload. See you next time. Goodbye.